mampainaw at sinong mangga. Wala nang ulit na aman. Si kuya ay sagay. Ay, nasaw na yan ang pusa. Kailangan ko yung mampainaw. Hello, kumare. You look you're pretty, Kumari. Mari Elsa at nakakabili sa tay insulin natin san muso palata ay magano siring ta tawagin ko may anak ko ta ayuran ng tala wala di siring mas ay di siring mas ta tawagin ko may anak ko Rimart way kadtanta wala bagak ay iyalan mo pa'y ninang mo irungan to. Ani, wadya ninang mo. Sakay. Ay mo dyan silong na mangga. Ay, itermod ninang mutan. Mampisikan ninang mo. Irong ka ni Siring Mars. Pasensya ka, ni. Nabutang may mirinda. Kakayari yan ang pasap. Mirinda ko mga. Ibaaw ta. Salamat lang. Maan ka, Mars? Ay, wajak Mars. Manihilak lawarin si ka. Kaya wala saling halas lang. Wala kwarta Mars. Isa kong tawag ka ito. Agta ka na bayaran natin niya amin. Takala si Abdul na. Ilpa na ka, Mars? Ang dami na nga nangayutay. Kulay na kawas mo. Tanatay pink na cooler na ka. Hirbo. Okay, bagay mo. Sika, sumaganggana. Sinanganangay mo siya. Maong kanatan, tani. Maganggana kanatan. Nanganangay mo talaga. Tay, kawas mo. Ipag-usig mo. Tani, ha? Talaga. Sika, sosyal. Yanan mo ko na ako. Tay, itsura. Matang sa itsura mga yan. Oo nga. Mas magkana na. Kuya ko na. Sasabi mo yung puso. Magagana. Ang tamulay pabantay po siya. Viral natin ang pagkasinan. Aming irak mo. Nagkasibigan natin maganggana. Ay sus. Sika tayong malakan niyang sakbit niya. Ay maganggana irad niya. Dad barangay tayo. Diba kumari? Na. Bantayan mo. Gini bagang misaya. Isin ko sa ating telepon mo. Yun ang ay, ito ah. Wala rin magaganda ng viral natin ng Pangasinan. Pangasinan. Kasi mo pa siya Mars na nang nanungkun bantayan. Dahil messenger ko, tapian mo nang nanungkun. Ang talaga rin ko yan isin siya. Tuwan magana iratan ha. Pero magana kami talaga Mars. Magagalaw, kita rin mas magana. Magana iraya ay.
tagpaway. Ay, andikot manaya. Ay, aso pagana at bayang bang. Talaga ah. Ano kung saya Mars? Bayang bang. Ay, ako na ang papaway kasi wala ni ang puti ka ni. Makapalo mo iya, showtime ko noon. Sirin ha? Hindi pa ni Saki Mars. Sino pa siya? Tabantayan ko lang mo ni Saki. Ha? Korbis mo iya. Hindi mo susakil. Turararaya. Puro mababalas. Ay, amin tayo, magana. Ay, ako gabela yung bantayan. Ako gabelang pasupalan. Wala ni Mars. Bantayan ko. Nakatabang laing umpantay. Isiwan niya siya kay Janice. Wala ni mas malahan. Niya Mars, amot. Yan siya. Pag-iinir niya. Sara Michael, kami mga ibabagan magagana ko. Ay, arawi ka mo. Naunat ba yan ba? Kami makuulad ni Tanong Kumari. Arawe. Ito ah. Talo kami lang. Saya. Taga mamuling. Anong mananap kayo ng laban? Tatawagan ko ka nun anak mo. Nung kontak ko na tayo Bijon Kill. At tayo Bijon, pagkatan si Katay Magangana na siya Sa Pinilaya. Pin Magana. Gana ka mo. Lalaki, so ibabaga ko wapo ko no. Natalamon. Ay, Mare, ganang patalo ah. Pipisitan ito pipisitan nyo kayo talaga. Sige, asar mura. Hindi ako paano siya ba talaga magagana? Ay, wadyaon, malakanyang sabit. Ito, nung kapat mo Ulong Ang ano magangana ka, ano ka pa inakan mo? Abong ang Ay. regulasyon. Wala na akang ko. Wadya kami silang naman ka. Mga akang kami. Si August mo. Wala ni magsanas ko. Miss Jessica Tanto. Ay, gagagay. Ay, mulagat layan eh. Bakit mas wala na eh? Pahabol. Natalamon. Tutanil. Moy. Sino ka ulit? Amin tayo magana. Say talaga, say magangganan talaga. Tagatingkay. Ay, mo siya. Sayang eh. Oh. Ay, siya raron doon. Sa may Ako to? Tinakay, batik niya po sa anay. Amin, di ba gana sila isang kaganaan? Kasi manong ka ilupay sa wa? Tamang style upang, sinalusigit po. Kaya ang takot. Pagi, mabalaw maglaya. Babae ka mo. Ay, ako gabi lang kasumpal ko. Ay, amin tayo, magana. Alam sa kapangitan. Atang si Amida Dubai. Ibang bansa. So, pipili mo eh. Ay, mas magana ka natan, Mars. Lalo na no, dagdagan mo na inutang ko. Nakailangan ko. Lalo ka ang ganggana no. Ang babay. No. Lalo.
Sabi ko na. Tingnan mo, bali-bali kawas mo na si Mars. Ano nangyari? Alburon ko na. Sige na, please, Mars. 500 lang pa. Dami, isang labat na. Dulas para na. Alam ko lang. Kuman, Mars. Wata na pera mo, ha? 500? O sige, nataso kailangan mo. Larawan, Mars. 500. Oh my God! No. Ayan, Mars. Paano ito nasubok sa gangganam? Kaya. Yan salamat sige. Malamis po. Tingin balaga. Manong tumasubok. Paano ka maaro ka tumakuli? Please, Mars. Saan mo? Ayan. At Kuya Mars, sabihin balabat ha? O sige, pagkakang ha? Balabat. Ay, Mars ha? Bakit nakasakit mo ha? Balabat. Wais. Nautakang ko'y kumari. O, sige Mars. Panuntan ha? Ano na Mars? Asin ko lang ha? Ay, kaya kay pabagamit. Magagama. Kaya Elsa niya. Si Doña Elsa. At malakang kanya. Barangay Sandi. Ang bulat na rin. Oh my God. Wait. Mababasa yung status ko. Made of course. Amare. Nasuwa na. Nasuwa na. Sana nasuwa. Grabe. Ayan, Mare. Nasuwan ta ka nga. Ang gapuling yung bagam, ha?